Nagpupururot. Umiihi yung puwet ng anak ko. Diyos ko po, nakakaloka. Huwag po kayong mga maniniwala lagi sa mga nakikita ninyo sa social media. Tama. Hindi nyo po alam yung mga pinagdadaanan ng mga iba para lamang sila makarating dun sa paroroonan Hindi ko nila. lang. Ganda nga ng mga picture mo. Huwag kang Kamusta makulit. ka? Ganda-ganda ng mga posting. Bangkok, Thailand. Nakakaloka. Ang hindi nyo po alam yung huling araw namin sa Bangkok, nandun lang po kami sa room. Kasi nagpupururot. Umiihi yung puwet ng anak ko. Sabi ko, anak, umiihi ka ba? No, ma'am. Sabi ko, Diyos ko po, nakakaloka. Nadidehydrate ka na. Super emergency room. Nung nakauwi na ng Pilipinas, bukod sa matindi yung gastos doon, nahawa na yung mag-ama ko. Alam mo ba ngayong araw na ito, ngayon lang ako nakalabas. Dahil mula December 31 hanggang January 4, mga kapiso, naglilinis po ako ng suka. Ang yabang ko, sabi ko, grabe, ako lang ang hindi tinamaan sa pamilya namin. Ako ang pinakamatibay sa pamilya namin. Ako ang tagapangalaga. Pagising ko kaninang umaga, sabi ko, I check. mic check, mic test, bakit ganito ang boses? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.